hindi maayos ang tindig, baluktot ang likod. Ito ang kondisyon ni Lea May nang mapansin ng kanyang mga magulang noong grade 5 pa lamang siya. Kolehiyo na siya ngayon at aminadong may epekto sa kanyang pang-araw-araw na buhay ang scoliosis. Sabi po ang doktor, ito yung sa x-ray, igwa po daw ang mild scoliosis. Tapos po, ano, kailangan mag, mag-undergo ng therapy, tapos brace, nagpapatest man pa ako ng heartbeat. Tapos po, sabi po, dakat yung doktor, 18 lang ang heartbeat ko. Siyempre syempre po, ito yung sa ano na din, sa scoliosis ko na din. Ang scoliosis ay kondisyon kung saan tabingi ang buto sa likod o backbone at parang letrang S o C. Kadalasan ay nagsisimulang tumabingi ang backbone sa teenage years. Ayon sa eksperto, posibleng inborn din ito dahil sa masikip na matres ng ina na kinalalagyan ng sanggol lalo na kung kambal sa loob ng siyam na buwan. Walang sintomas ang scoliosis pero minsan mapapansing mas mababa ang isang balikat o mas angat ang isang palikpik sa likod. One time na president pa ako, sulot ko, sulot ko siya. Pero ito yung something na tigbubuli ako kasi at ano da, aruga, aruga yung ano ko, ang sulot ko kang grade 7. Ang pakiramdam mo yung iba ako sa inda kasi ano, kasi may time na ito yung um, minsan na-encounter na ko din ito yung abo ninda sa kuya kasi bawal nga na ako mag-ibong arog kaninyo, arog kayan. Tapos sabi po ng doktor, bawal daw ako mag-ibong magagabat ng mag ibong arog kayan. Bukod sa paglalagay ng braces sa likod, para maiwasan ang paglala ng scoliosis, may mga ehersisyo na pwedeng gawin upang makabawa sa pagkurba ng buto. Noong 2018, idinaklara ni Pangulong Rodrigo Duterte ang Hunyo bilang Scoliosis Awareness Month. Ito ay dineklara upang mas makilala pa at maagapan ang ganitong uri ng sakit. Patuloy na sumasa ilalim sa terapi si Lea May, pero Ania, huwag sanang gawing kapintasan kundi tulungan na maibalik sa normal ang kanilang kondisyon. Cleo Bersabal, CSN.